Tita, tita, pahiram po ng lotion. Bibong sabi ni Bubay. Ipinaubaya kasi ito ng mama niya sa amin, kaya nandito siya sa bahay. Marahan kong hinila ang kamay nito at inupo ko siya sa pagitan ng hita ko. Tara dito, ako na ang maglalagay sa'yo. Tinaktak ko ang sunblock lotion sa palad ko at sinimulang ipahid sa braso ni Bubay. Tita, mag-swimming ka din po. Malamig ang tubig sa pool. Masarap po sa balat. Kinagat ko ang ibabang labi ko at tinitigan ng asol na tubig. Tila nang hahalina iyon, nalango yan. Wala kasing magawa sila rin kaya nag-aya itong mag-swimming sa pool dito sa bahay. Kumaway sa akin si Raid na ngayon ay nakayakap pa rin sa liig ni Wright at nakalublob sa tubig. Napalunok ako nang magtama ang mga mata namin ni Wright at agad akong nag-iwas ng tingin. Tumayo si Buboy at nakangiting humarap sa akin. Turuan nyo rin po akong lumangoy. Naiinggit po ako kay Red. Nauna na itong kinuha ang salbabida niyang pink at bumaba sa isang baitang ng swimming pool. Okay. Tumayo ako at hinubad ang malong na nakatapis sa katawan ko. Suot ko ang itim na swimsuit na sobrang simple lang ang disenyo. Naramdaman ko agad ang lamig ng hangin kaya naglakad na ako papalapit sa pool. Mami, maliligo ka na? Akala ko po bubutasin nyo lang yung bangko. Natatawang sabi ni Raid. Sumulyap ako kay Rai at nakitang hindi ito makatingin sa akin ng diretso. Ilang bisis din itong lumulunok at binabasa ang ibabang labi. Lumunok ako ng isang bisis at lumusong na sa pool. Tara tita, sabi ni Bubay. Tinulak ko ang salbabida nito. Lumapit kami sa kinaroroonan nila Red dahil iyon ang gusto ni Bubay. Nakasakay si Red sa salbabidang hawak ni Wright. Nakaramdam ako ng pagkailang sa klase ng tingin ni Wright sa akin. Mami, yumakap ka sa balikat ni Daddy. Magtitrin-trin put-put tayo. Excited na sabi ni Red habang winawagwag ang paa sa ilalim ng salbabida nito. Nanlaki ang mata ko at tiningnan ang maskuladong balikat ni Wright. Ha? I heard the right side. Si Bubay na lang ang ilagay mo sa pagitan natin kung ayaw mong madikit sa akin. Malamig na sabi nito. Inilagay ko si Bubay sa pagitan namin. Otomatikong kumapit si Bubay sa balikat ni Wright. Chug, chug, chug. Trin, trin, put, put. Trin, trin, put, put. Daddy, tulak pa. Masayang sabi ni Red. Ito kasi ang nasa unahan at tinutulak ni Red ang salbabida nito. Right, Chuckle? Oo, sige. Kung saan ka masaya. Pagkatapos naming gawin iyon, ay umahon na kami. Masyado nang tumitirik ang araw para maligo pa sa outdoor pool. Halika nga dito, pupunasan kita. Sabi ko kay Red at iniupo ito sa pagitan ng hita ko. Umupo ito pero kinuha nito ang tuwalya sa mga kamay ko. Ako na po, big boy na ako. Ang baby boy ko talaga, ang kulit. Wala na itong nagawa ng kunin ko ang tuwalya sa kamay niya at ipunas iyon sa kanyang basang buhok. Sabay kaming napatingin kay Wright na lumusong na naman sa tubig. Hindi ko na nahabol pa si Red nang mabilis itong tumakbo at kinuha ang salbabida sa gilid ng pool. Tumatawa si Wright habang inaalalayan ang anak namin na sumakay sa salbabida nito. Napa-fist palm na lang ako nang sumunod din si Bubay. Wala ka pang sunblock, Red. Nugnog ka na. Frustrated kong sabi. Okay lang, Mami. Mahal mo pa rin naman ako. Napasimangot ako sa sagot nito. Pagkatapos naming kumain ng hapunan, ay nagkanya-kanya na kaming pumunta sa mga kwarto namin. Nakikita ko na kasi ang pagod sa mata ng dalawang bata. Ako man ay napagod din, kakahabol sa kanila para ilagyan sila ng sunblock. Paghiga ko ay saka ko lang naramdaman ang pagod.
Ang akala ko'y pagod sa maghapon ang magiging dahilan para makatulog ako, ngunit ilang bisis na ako umiikot sa kama ay hindi pa rin ako maging komportable. Lumabas ako sa aking kwarto at bumaba sa hagdan. Nagtaka ako nang mapansing may ilaw pa rin sa sala. Dahan-dahan akong naglakad pababa. Napatigil ako sa huling ikalimang baitang nang makita si Wright na tinutugtog ang gitara nito habang nakaupo sa one-seater sofa. Can't sleep? Napakislot ako nang magsalita ito. Tumikhim ako. Yeah, me neither. Ngumiti ito ng tipid at binitawan na ang gitara. Inilagay nito iyon sa may gilid ng sofa. You want some milk? Tuluyan na akong bumaba sa hagdan. I can make it myself. Pumunta ako ng kusina. Binuksan ko ang fridge at kinuha ang isang kahon ng gatas. Pagharap ko ay kamuntikan ko nang mailaglag ang kahon ng gatas dahil sa sobrang lapit sa akin ni Wright. You really don't need my help, ha? Maalab nitong sabi. Huminga ako ng malalim at nilagpasan ito. Don't start, Wright. Kumuha ako ng baso at inilagay roon ang gatas. How's your Dr. Eugene? Kamuntikan na akong mabilaukan dahil sa pagsulupot nito. Mahinanakit sa kanyang mga mata. And calls from him? Let's not talk about him. Hindi ko napigilan ng pagtaas ng aking boses. Miss him? Hindi pa rin ito tumitigil. Sinamaan ko siya ng tingin, ngunit tinaasan lang niya ako ng kilay. May kilala akong magaling na private investigator. I'm alright, I managed to say. Umiling ito. No, you're not. Katahimikan ang naghari sa buong kusina. Walang nagsasalita sa amin, Wright. Nakatingin lang kami ng masama sa isa't isa. Walang gustong magpatalo. Nanindig ang balahibo ko nang bumaba ang tingin nito sa aking labi. Unti-unting bumaba ang mukha nito, pero agad din akong umiwas bago pa man magdikit ang aming labi. Damn! Mariing mura nito. Mami! Narinig ko ang nanginginig na boses ni Wright sa aking likod. Pagharap ko ay nakita ko ang pamumula ng kanyang mata. Napasimangot ako nang maunang kargahin ni Wright si Red. Bakit umiiyak ang baby ko? I had a nightmare. Umiiyak na sabi nito. Iniwan mo daw kami. They seem so close. Why would I do that? Inilagay nito ang ulo ni Red sa pagitan ng kanyang liig. Otomatikong umikot ang maliliit na braso ni Red sa liig ni Wright. Because you're mad at me? He murmured. That's unreasonable, baby. Hindi kita iiwan sa ganoong kababaw na dahilan. Malambing na sabi ni Wright. Let's sleep together, daddy. Red sobbed. He glanced at me with those begging eyes. Sleep with us to, mommy. Anything for my baby. Nakangiti kong sabi. Sa gitna ako. Humiga agad si Red sa gitna ng kama. Para tuloy gusto kong sumuko dahil sa iisang kama kami matutulog. Sa kama ni Wright. Kinuha ko ang kumot at itinakip sa katawan namin ni Red. Sumiksik sa dibdib ni Wright si Red. Daddy, hindi ka aalis, di ba? Hinaplos ni Wright ang buhok ni Red at hinalikan nito sa noo. Alam mo ba na minsan ang panaginip ay kabaliktaran ng katotohanan? Nilingon ako ni Red. Mami, kapag umalis si Daddy, ipatapon mo siya sa dapitan na, tapos barilin natin siya sa bagong bayan. Ngumiti ako ng tipid at tumango. Hinaplos ko ang pisngi nito. Nakatulog na si Red at ako ay dilat na dilat pa din. Nagbuntong hininga ako. Sleep now, Mel. Sambit ni Wright.
Akala ko'y tulog na ito pero hindi pa pala. Nakayakap sa kanya si Reid at nakaikot ang mga braso sa anak namin. I can't. You can. Just stop thinking about him. I sigh. Right. Himon, bakit hindi ka pa natutulog? Tanong ko habang nakatingin sa puting kisame ng kwarto nito. He chuckled. I'm trying to sleep, but your scent is stopping me. My scent? Damn it, right. Good night, right. I growled. Melissa, I'm trying to sleep, right. Sorry for the burdens, baby. Mahinang sabi nito na nagpanikip na naman ng aking dibdib. Right place. Red's sleeping. Good night. I played. He tiredly sighed. Seemed so hopeless.